nandito na naman po ako. Tara guys, samahan nyo ako sa bukid. Magtanim po tayo ng sitaw para may aanihin at may uulamin. So, nandito na kami guys sa bukid. Magtatanim po kami ng beans. Ito po. Ayan. Kasama ko na naman yung pamangkin ko. So, simple lang ang pagtatanim. Ganito lang. Walang arte-arte para may makain. Oh my God! Wow! Kaya kapag nandito ka po sa bukid, hindi maiwasang kagatin ka ng langgam. Ayan. Yung paa ko, ang kapit, sinagat ng langgam. So, yan po yung malawak na palayan. Lupa na rin po ng kapatid ko. Ayan. So, tinatamnan po yan ng mais. Kaya lang, yun nga po, laging ulan ng ulan dito sa amin. Kaya, wala pong tanim na mais ngayon. Nakikita nyo ba yung fish pan na yun guys? Yun ang susunod na pupuntahan namin guys para manghuli ng isda. Ayan, so abangan nyo guys yung pagpunta namin dyan. So, nakakapagod po magtanim. Bale, 1 hour po kami nagtanim ng gulay po na beans. Ayan, so tapos na po kami. Bale, uuwi na po kami ngayon. So, let's go guys. Uuwi na po tayo. And see you, bye-bye!